Hello babes! Welcome again sa channel ko, and today, gagawa tayo ng makeup tutorial na bagay sa mga estudyante. So, keep on watching! First na dapat gawin is kailangan moisturize yung face. Sorry guys kung medyo may maingay. Kasi may ginagawa sa baba. Guys, moisturizer pa lang yung nalagay ko pero sobrang init na. Init na ako. After natin mag-moisturize ng face or maglagay ng moisturizer, gumamit tayo ng foundation. So, yung foundation, ilalagay natin siya sa center of the face. Habang nag-makeup tayo ngayon, pawis na pawis tayo kasi ang init. Pero syempre, I love Philippines. Yan, tapos na nalagyan ko na yung buong mukha ko ng foundation. Set everything with powder. I will be using Everbilena. After natin sa powder, magkikilay tayo. Guys, sobrang init na ako. Gusto ko na mag-electric fan. So, sorry kung may maingay na electric fan. Sa eyeshadow natin, huwag tayo gumamit ng sobrang pak na eyeshadow. Dapat yung eyeshadow natin parang mabait ka na estudyante. Ang lalagay lang natin is itong Wet n Wild na single eyeshadow. Wash lang natin yung eyelid natin ng eyeshadow. Mas okay kung yung kulay na gagamitin is light brown. Lalagyan naman natin yung sa gilid. I'm using Victoria's Secret na bronzer. Ginagawa ko rin po siyang eyeshadow. So, kailangan yung eyeliner nyo is brown lang para hindi masyadong magalit si ma'am. Maglalagay tayo ng mascara. Tapos ng eyes, gagamit tayo ng blush. Blush stick yung gamit ko. After nung blush, maglalagay na tayo ng lipstick. After lahat, kung gusto nyo lang naman na maging extrang maganda, ilagay mo lang siya dyan. Diba? Parang pinipinan ka sa ganda. Until I saw you with someone who's not me. You got me playing in a game that ain't fair. It's just taking me there. You're taking me there. Giving me that good shit that make me not quit. That good shit. Yeah, I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Hello guys! Thank you for watching my video. And please, kung nagustuhan niyo po yung video like nyo lang po, and don't forget to subscribe me, your sunshine. Thank you po sa panonood, and I hope na makita ko kayo next time. Bye-bye! Thank you po!